Hey guys, it's me again, Franz Faul Vlogs, and welcome back to my YouTube channel, guys. So for today's video is gagawa ako ng lip tint, ng sarili kong lip tint, guys. Ito yung ginawa ko, guys. So ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa, and okay, please keep on watching. Okay guys, meron tayong aloe vera or yung fresh soothing gel. Ayan, ito siya. Ayan. Since meron ako nito, bumili pala ako nito. Buy one take one, 250 na siya guys. So, super affordable din siya guys. Nagamit ko kasi din to sa face every night for moisturizer guys. Then, meron din tayo dito food flavor. Ayan, strawberry flavor yung kinuha ko guys. Then, meron ulit akong strawberry red naman siya guys. Powder, mas dark kasi ito guys. So, yun, gusto ko siyang mas dark. Then, meron din tayo dito container ng lip tint. So, ito yung hindi ko na ginagamit na lip tint. So, ayun, nagasan ko na lang siya para dito ko na lang siya ilalagay guys. Ayan, glass, water, and so, okay, ito yung gagamitin natin guys. Okay, maglalagay tayo ng tubig. O, at least 2 nito. Next is aloe vera. Ayan. Pwede rin yung aloe vera guys na yung halaman. Then, pero kung wala kayong halaman or pwede naman ito guys, soothing gel. At least 2. Okay. Let's put here. Next one is food flavor, strawberry. At least 4. Gawin na lang natin 5 guys. 5. I think 5 tablespoon. Ayan. So, okay guys. Ito na yung sa powder. O see, mas dark ito guys kaysa dun sa food flavor na liquid. So, ito yung sa powder. It's up to you guys kung gusto nyo ng mas makulay or mas dark yung color. So, okay. Pwede na natin siyang i-mix dito. I-mix natin. As many as you can. Kung gusto nyo ng mas dark, pwede nyo pa siyang lagyan guys. So, ayan na siya. I-mix natin siyang maigi para ma-mix yung water gel. So, parang ano pa siya, light pa siya. So, dagdagan natin.
that's it. Okay, try natin kung okay siya. So, ilalagay natin dito sa mas maliit. Just to make sure na ma-mix yung water gel na nilagay guys. Or yung aloe vera. Okay, try na natin guys. So, gagamit ako ng cotton. So, mix natin. So, try natin dito sa kamay ko guys. So, ayan. Let it dry. So, after natin mapa-dry konti, try natin ganon. Nice. Oh, see? Wow! Ayun na siya, guys. So, that's it, guys. Okay. Try natin ilagay dito sa container before natin ilagay sa lips, okay? So, ayan, guys. Nailagay ko na siya. Oh, nagkalat na siya, guys. Titingnan natin kung okay na siya. Try natin sa lips, guys. Okay, yeah. Ayan. Ayan, medyo kulang lang yung aloe vera na nilagay ko, kaya medyo siya, medyo matubig. So, ito na yun guys, yung ginawa ko na lip tint DIY. Okay, apply na natin. Amoy aloe vera lang talaga siya, guys. So, kulang. Ayan, so ito na, guys. Bale, dinagdagan ko lang siya ng food color na sa powder. Kasi mas gusto ko yung dark. So, okay. May mix. So, nag-try ako ulit ng isa. Ayan, guys. Ayan. Wow! Ayan, guys. Oh, see? Okay, guys. Ito-try na natin. Ayan. Sana mag-work. Guys. So, ayun guys. So, hope you like it. So, ito na yung ko guys. Ito na yung since nasa container na siya, ito na yung gagamitin ko araw-araw. So, set ka pa, 'di ba? Kakagawa ka na ng sarili mong lip tint at home. So, ayun guys. Thank you for watching, guys. Hope you like this video, and don't forget to like and subscribe and click the bell icon to notify you for my next video, guys. Thank you. That's it for today, guys. Bye.